guys, ito na ang buhay mahirap vlogs. Dahil sa sobrang hirap ng buhay guys, kahit ano na ang maisipan gawin pang kumita lang ng pira guys. Isa nagliliburer, ngayon nagmimekaniko na naman ng bisikleta si Dors Udasco. Guys, tingnan natin yung mga ginagawa niya dahil sa hirap ng buhay guys. Taga-ayos na lang tayo ng gulong ngayon upang makabili ng bigas. Yan. Ano yung ayos mo, Dors? Bearing, Dors? Mountain bike. Bearing. Oh. Dalawa sira. Guys, nilagyan niya na ng oil guys. Yun, pampadulas. Palitan na ng bago. Papalitan niya raw ng bago guys, kung may pera na raw siya. Pag wala, magtiis na lang sa mga kinakalawang guys dahil sa hirap ng buhay ngayon. Guys, pa-share and follow, like na lang din sa YouTube channel natin, no? Ito YouTube channel natin ngayon, yung unang vlog natin ay ang tawag nito recycling recycling ng bearing. Tinatawag na recycling dahil kinukumpuni na lang yung mga kakaunti-kunting sira kasi walang pambili ng bago. Kita natin guys, sa sobrang hirap guys, yung yantas niya plastic na lang. Di tulad ng mga pang mayayaman, puro bakal yan at mga aloy pa yan. Yung sa amin, plastic na lang ang yantas. Yan, sabi niya sira na raw lahat. Labo ito. Labo na raw guys, malabo na. Tapos dito sa amin guys, sa sobrang hirap ng buhay, bawal pa mag-alaga ng baboy dahil sa tinatawag nilang may iisip. Ibig na sana'y kumita yung mga mahirap na tulad namin, hindi na, kasi bawal na yung tinatawag nila na pasaw sa Bisaya. Tingnan natin yung kulungan nila guys. Wala nang kalaman-laman. Ayan, wala nang baboy, wala na ring ayan. Okay, mas na sana'y kumita dahil sa pag-alaga ng baboy, wala na dahil sa isip. Yan, ito ang tunay na mahirap guys, na dapat nyo nang i-follow and subscribe. Yan, dito kami nagluluto. Ayan pa si tatay, nag-aayos ng bike. Ayan, si tatay. Ayan, inaubo pa. Okay guys, dalawa bike nila, tapos pinapaupahan to, tigli 5 piso kada oras tayo. Isang oras 5 piso para lang makapambili ng kape, asukal. Vlog ko to tayo, vlog. Meron na tayo mga YouTube channel ngayon. Makikita ka na rin tayo sa YouTube. Ayan, ayan. Tingnan mo yung mga bisikleta namin guys. Lumang-luma na guys. Pagtsatsaga na lang para kumita ng 5 piso sa isang oras.
Yan. Lahat ng parte ng bisikleta yan. May kukunting kalawang na. Ayan. Oh. Naayos yung pedal. Okay na daw. Pwede nang tumakbo. Ako naman, nag-aantay ako ng text o tawag sa custom para sa trabaho ko naman. No? Ayan, nagre-reklamo na yung isang mekaniko kasi hindi na raw talaga pwede. Ayan, basag na daw yung bearing. Kailangan na daw palitan ng bago. Wala na eh. Sirang-sira na. Lima ngayon, saan tayo kukuha ng pambili guys? Umutang muna tayo sa tindahan. Ayan, umutang na lang daw muna. Ayan. Maghilo ka, maghilo, hello. Hello mga kabuhay mahirap. Maya na yan. Bibili pa ng bago. Bibili pa daw ng bago. So hindi na natin to maabangan mga kabuhay mahirap kasi matagal-tagal pa yan, wala pang pambili.